Kasi kagabi malakas ang hangin, natumba. Okay, so repair. Oh. Sayang pag hindi i-repair. Nandun pa. Tapos mayroon din doon. Yan talaga. Hindi may iwasan. Pag may hangin, wala. Sayang naman. So guys, mag-repair ko guys. Mga tumbang mga sitaw dahil sa hangin kagabi. Lagyan ko ng poste guys.
Please follow and like and share guys.